Uh, isang magandang araw po mga ka-BBM. Heto na naman po ako, Brian kalaget your service. Uh, hindi na ho natin uh, patatagalin itong uh, ating topic dahil meron ho akong importante nga uh, ipapakita sa inyo isa pong video na talagang kumakalat ngayon sa social media at tinag ho ako para bigyan ko po ng uh, opinion itong video na to Unang-una sa lahat mga ka-BBM, uh, napanood ko po ang uh, original na o unang gawang video na kung saan itong batang ito, Miss Igado, kung tawagin nila, na taga-Norte, ay gumawa ng isang video na nung habang pinapanood ko ang video, ay halatang-halatang scripted ho yung kanyang mga sinasabi. At talaga nga naman na wala siyang alam sa kanyang pinagsasabi. Ah, ang pinag-uusapan ho rito mga ka-BBM ay yung video na kanyang ginawa na tungkol pa nung panahon po ni Ferdinand E. Marcos. Ngayon, may nagtago sa akin na may bagong lumabas na video na humihingi ho siya ng apology sa mga nasaktan niya sa kanyang mga follower dahil marami ho ang nagalit sa kanya. So bago ho natin i-explain, panoorin ho natin itong video ito. Ayan guys, good evening sa inyong lahat. Gusto ko lang sana i-explain yung side ko. Kasi nakita nyo naman na siguro yung sa Facebook ay yung video. Ayan, bago ko po sana i-explain yung side ko, is sorry po sa mga nakapanood ng video at syempre kay BBM at sa mga solid BBM dyan. Ayan guys, sorry po kung na-disappoint kayo sa akin lalo, lalo na sa mga Ilocano dyan na solid BBM. Sa mga supporters ko dyan na nagalit sa akin, sorry po. Ayan, tatanggapin ko po lahat ng mga sinasabi nyo sa akin pero sana po pakinggan nyo po yung side ko na nag-message po sa amin ng March 16, gagawa daw po kami ng anti-BBM. At bago daw po mag-BBM, isigawa mo na kami ng anti-BBM na video at bago kami gagawa ng BBM na video. Yan po yung binigay na script sa akin. Hindi lang po ang gumawa. Marami pa po, po kami mga vlogger na gumawa. Yan ito na po yung script ko. Nagkita nyo naman sa video, di ba? Ito yung script yung savior sa kahirapan. Hindi yan simubalik. Yan na po yung script na binigay sa akin. Yan po yung binasa ko doon sa video. Para daw po mag-viral yung video, sa lagyan ko muna ng joke time, then lagay ko na po yung anti-BBM. So, nung March 16 din, ng 7.41pm, is nagpasa po ako ng video. Katulad po ng sinabi niya, is nilagyan ko ng joke din sa, ano po, sa huli po yung anti-BBM. And guys, na-approve po ako ng Sunday ng alas 2, then ipopost ko daw po ng lunes. Kasi sabi niya po bukas upload na din, magka-caption kami ng BBM, BBM 2020 at Marcos Duterte. Ayan po, ulitin ko po sa mga nakakita po sa video. Sorry po sa, kung na-disappoint po kayo sa akin. Ayan, nagkita kakabsat ko ng Lucanita. Sorry kasi na-disappoint ko kanya kasi yung popos ko nga anti-BBM. Yan, sana po naintindihan yung explanation ko. After po ng anti-BBM is gagawa daw po kami ng BBM. Kaya po namin tinanggap yun. So yun lang po, maraming maraming salamat po sa nanood din. Sorry po sa inyong lahat. Sorry sa mga na-disappoint ko. So ayan mga ka-BBM, napanood nyo po ang explanation ng batang ito na kung saan ay scripted nga po lahat yung kanyang mga pinagsasabi. Maliwanag mga ka-BBM na talagang uh, ginamit itong batang ito dahil sikat po ito sa TikTok, ginamit po siya para gumawa ng isang video na ikasisira ho ni BBM. Kaya nga ng paulit-ulit kong sinasabi mga ka-BBM na ang puntirya ho nang mga dilawang pinkoy o yung mga pink army ay mga kabataan ngayon lalong-lalo na yung mga mahilig sa social media at yung may, may mga TikTok accounts yung mga uh, malalaki ang kanilang uh, uh, followers sa TikTok eto ang kanilang pinupuntirya at binibigyan ho ng compensation ang bawat mga batang na ho nila at pumapayag sa gusto nila eto po ay maliwanag na ginagamit ho nila ang mga kabataan para linlangin ang kanilang mga isip na paulit-ulit kong sinasabi sa ating mga magulang sa kayo, mga nanonood sa akin ngayon, lalong-lalo na yung mga magulang na please lang po na kapag alam nyo po ng inyong anak ay mahilig po sa social media o may mga account sa TikTok o sa kahit anong platform ng social media, pakibantayan nyo po baka ginagamit na rin ho sila ng mga kalaban ni BBM tandaan ho natin na uh, kahihiyan po ninyo, mga magulang, ang mangyayari kapag nagkataon na uh, magamit ho sila ng mga kalaban ho ni BBM. Eto, ang viral video na napanood nyo mga ka-BBM ay talaga nga namang halatadong halatado na ginamit ang batang ito para lang uh, sirain si BBM. Pero ano nangyari? akala nila na ganun-ganun lang ang uh, mga sistema ha ah? which is sinisira nila yung kredibilidad nila dahil lang sa pera for sure may bayad to ah, gagawa, gagawa ka nga ng content mo dahil marami kang follower may script ka pa syempre may may, may may ano yan may kapalit na pera yan oh so kung nakita nyo itong video na to talaga nga naman na Uh, legit at walahong fake news dahil meron ho talaga silang script na ibinibigay sa mga kabataan para sabihin kung ano ang pwede nilang isira kay BBM. At for sure, yung nakikita nyo mga kabataan na sumisigaw sa kanilang mga videos, ito ay mga nababayaran at the same time yung mga nabibilog yung kanilang mga utak. Kaya please lang, kung ayaw nyong masira ang karir nyo, shout out sa mga kabataan ho dyan na uh, binabayaran o uh, sumasali dito sa gawain ng mga dilawan, ng mga pink army. Please lang, kung gusto nyong maging mabuti ang buhay ninyo at hindi masira ang karir ninyo, please wag kayong sumunod o wag nyong tanggapin kung ano ang mga offer sa inyo. Kapalit nang inyong uh, dangal. Please lang, etong mga kabataan na to, masyado kayo, masyado kasi kayong active pagdating sa mga ganyan, pag may perang binibigay. So, kinakapitan nyo. Pero pagdating ng araw, balang araw, kayo ang masisira. Hindi lang kayo, pati mga magulang ninyo. Kaya pag-isipan nyo magut, mabuti, bago nyo tanggapin kung ano man ang ibinibigay sa inyo. Dahil napakalaking kawalan sa inyo yan. Ah, Lalong-lalo na kapag nasira na kayo sa social media. Madali lang manghingi ng sorry. Pero tandaan ninyo, ha? Ah, hindi basta-basta nawawala ang kasiraan nyo sa social media dahil lang sa pera. right? So, sana eto mga kabataan na to, ha? Ah, maging mapagmatsyag kayo at makinig kayo sa inyong mga magulang. Hindi masama na sumunod kayo sa mga magulang ninyo dahil sa ikabubuti ninyo ang kanilang mga sinasabi. Ngayon, eto, nakita nyo? O, oh, nagsosorry dahil sa ginawa niya. Dahil alam niya sa sarili niya na wala siyang alam sa kanyang mga pinagsasabi. At for sure, ang mga magulang ng batang ito ay mga BBM supporter. Ngayon, mawawalan ka ngayon ng mga supporter mo dahil lang sa pagtanggap mo ng ikasisira ng karir mo. So, ano mangyari niyan? Marami ng galit sa'yo ngayon. Lalong-lalo na mga Ilocano. Ah, Ilocana ka pa naman. Tapos, talagang ah, dahil lang siguro may, na, may naibigay sa yong pera kaya kumapit ka rin. Please, Iha. Ah, bago ka gumawa ng isang bagay, isipin mo muna kung ito ba ay nasa mabuting kapakanan mo ng magulang mo, ng pamilya mo bago ka mag-accept ng isang bagay. Right? So hanggang diyan lang ho mga ka-BBM, sana po mabantayan niyo po ang inyong mga anak. Paalam.